magandang gabi mga tol. Shoutout nga pala kay Anthony Duran. Shoutout sa iyo tol, long live lagi. So, i-check natin ngayon tol itong tunog ng tambucho natin. Naka big valve na. So, big valve versus before na tunog. So, check nyo na lang yung dating tunog tol. Kung anong pinagkaiba. Mas lumutong na yata ngayon tol eh. Narinig naman natin ngayon yung tunog ng tambucho natin na naka big valve. Thank you, salamat sa patuloy na pagsubaybay sa mga video natin. Maraming salamat. Good night.